Hello! Good morning! Maulan siya ngayon. Tsaka malamig. Napakalamig ngayon. Nagising ako. Yung aking hubby, yung kanyang alarm clock, hindi nag-work. Kaya inis na inis ako. Yung paggising ko, yung patalon kami, paalis sa bed. Jump out in bed. That's what we did this morning. I didn't even have a shower. Usually I have a shower in the morning, but now, well, I had a shower yesterday, so. But usually I try to have a shower in the morning, but when I realize it's cold, so I don't bother. Medyo lagay-lagay na lang tayo ng pulbos, and then bihis na, ganun na lang ginawa ko. Kasi malilate ako. Pag naligo pa ako, kasi pinlansya ko pa yung damit, yung uniforme ko, as usual. Ano nang itsura ko ngayon this morning? Ay naku. Buhay nga naman. Mahirap kumita ng pera. Eto. Kailangan ng pera. Kailangan magtrabaho. Kaya ayan, ang aming morning, puro ulan. May sakit kasi yung kasamahan ko sa trabaho. So, kaya kahapon pa, sabi niya may sakit siya. So, hindi ko alam kung baka sana may mag-cover sa amin ng lunch today. Dahil hindi kami magutom gaano. Para hindi kami yung haggard na haggard sa pagpasok. At sana hindi busy kasi maulan. Sana yung mga tao nagstay sa bed. Friday. Yeah, it's Friday. Just another Friday. Malamig, naka-jacket pa rin ako. Tingnan nyo ha. Eto, naka-jacket pa rin ako. Na-upload ko yung ginawa ko kahapon nung pag-uwi ko. Ina-upload ko, hindi ako. Ayoko payagan ng YouTube na mag-upload. Ito-try ko ulit mag-upload mamaya. Siguro dahil mahaba. Tapos, sabi siguro, puro ka lang naman dak-dak. Ina-upload mo, puro ka dak-dak. Ano iba-upload ko? Sinasabi ko lang, pinapakita ko naman yung yung daan habang nag-upload ako. So, I don't know why. Maybe YouTube is sick of my upload. That's why. Check ko mamaya. Why they don't let me to upload it? Maybe it's busy yung mga upload last night. That's why. Oh my God. We're ready na ako. Ba't nang makapasok na? Kaya ang itsura ng iyong mana. If I didn't take the shower, this is how I look like. Maganda pa rin. I don't need to have a shower. Stay beautiful. Just pag ganito nagra-rush kasi late sa pag-ising. So, binusa ko na lang ng pulbos ang aking katawan. Tama na yun. Hindi na yan maamoy ng mga pasyente kung naligo ka o ano. Ayaw ko naman mag-perfume kasi hindi allowed. Hindi allowed. If you're working in a healthcare, you're not allowed to wear perfume. Magko-complain ang pasyente.
Pero ang mga pasyente pumupunta sa amin, pinaligo yata ang perfume. Kaya minsan ako nagkakasakit ako sa ganun pag naamoy ko yun. Bahing ako ng bahing. Oo, gusto lang nila yun. Ma-irritate ang ilong mo yata. Alam naman nila na doctors na pag nasa medical clinic ka, hindi allowed ang perfume. Oh my God, ibubuhos nila yung pagkarami-raming perfume. Hindi ako makahinga. Hindi ko mabango yung perfume at expense. Hindi ko naman gusto ang amoy. Kahit na expensive, hindi naman maganda yung amoy sa ilong. Or baka naman gusto nilang gamitin ang kanilang perfume at mag-expired na. Ang perfume naman tatagal. Hindi naman yung napakatagal. Pero iba kasi ayaw talaga ng perfume. Pagka talaga nagpe-perfume ka, yung open na area, wag yung mga pupunta ka sa magpapacheck up ka sa doktor, tapos ipapaligo mo yung perfume mo. Abay, sino ba naman ang gusto ng amoy na yun? Diyos ko, mahapag yun. But you can't say anything to them. Pero pag kami nag-perfume, nagko-complain sila. So, hindi ka mananalo. Pero ayaw ko talaga ng perfume pag close na area. Hindi ako makahinga. Okay, mag-ready na ako. Mag-usap na lang tayo after later on. Okay? Ito po ay magre-ready na. Okay, bye.